sa India may dala kang gwapa. May pantalong pagyog kuno o tila, gusto kong kalitanan pa ba? Pabili ng pabili, utang ko'y dami-dami. Kung dito sa tindahan, babayaran mo dito aking kaarawan. Dayang, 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 dayang. Dito sa Tianggihan, baboy baka marukang timot, sibuyas o pibuyo, kamatis o kalasa at santalo matubig. Sa Tianggihan, sa Tianggihan, taligubay dito sa tindahan may dalagang gwapa. Dito sa Tianggihan, baboy baka marukang timot, sibuyas o pibuyo, kamatis o kalasa at santalo matubig. Dayang, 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 pabili ng pabili, utang ko'y dami-dami. Kung dito sa tindahan, babayaran mo dito aking kaarawan. Dayang, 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 bakit mo nagagawa sa taong mahirap? Dayang,